Ito nga pala ang gagamitin para sa pagluluto ng pinangat na gabi. Tinatanggal na nga ang tangkay kasi hindi nga yan kasama. At kung makikita nyo naman, ang dami naming gabi. Sawa ka talaga sa lamon mo niyan. Kaya kayo, magluto na kayo niyan. Ang sarap-sarap talaga. Mapapasabi ka na lang ng wow, sarap. At ito na nga yung gata. Ayan po ang biniling gata, kaunti pala. Ipapakita ko naman ang mga kakailanganing gamitin. Meron tayo ditong luya, bawang at sili na green. At nga yung tangkay na dinurog kanina at sibuyas. Ayan siya. Kaya nga pala, pag naghiwa ka ng luya at bawang, ay durog na durog. Ito nga yung sahog namin, taba at yung isda. And ayan. Ito na nga yung gata natin. Dito natin siya imimix. Ilalagay lahat ng mga kakailanganing ingredients. Meron tayo ditong magic sarap at betchin. Ayan, kompleto na ang ating mga ingredients. Pag kompleto na yan, pwede na natin siyang ilagay sa ating gata. At ito nga pala yung bagoong namin, color pink pa yan. At ayan na nga yung gata, ipapakita na nga sa inyo kung paano i-mix at ilagay ang mga kakailangan. Nilagay na nga natin ang luya. First, na yan ang luya. Tapos, isunod natin ang bawang. Yung pino na luya at bawang, kung makikita nyo pares lang ang kulay nila, hindi halata. At isunod na natin ang sili na green. Ayun talaga yung magpapasarap lagi sa luto, yung sili na green. Hindi talaga pwedeng mawala yan, lalo na sa mga paksiw at sa iba pang mga luto. Puro tayo dada. Ito na pala yung sibuyas, hindi na nga napino ang paghihiwa kasi mabilis naman yan madumi. At nilagay na nga ang sahog na taba. Kung makikita nyo naman, sinunod na ang isda. Hindi rin sila pino kasi wala kang makakain kapag pino yan. Ayan, nilagay na nga lahat ng mga kakailanganin. At ang isusunod naman natin is yung bagoong na nagkukulay pink. Wow, pink yun. Ayan, simutin lang natin to kasi bawal tayo mag-set. At ilagay na nga ang magic na pinaka sarap. Kasi kung walang magic, walang sarap. Ayan, ilagay na natin. Simutin lang din. At isunod na nga natin itong sunod na recipe. Sunod nga. Ano nga ba? Ilagay na ang betchin. Hindi mawawala yan. Ang betchin. At habang nga pala yung minimix ni mama yan, nagpapakulo na pala sa likod ng gata. Ayan na nga ang paminta, ilagay natin at kaunting asin. Bawal kasi madami, baka umalat. Lahat naman tayo ayaw ng maalat. Yung ibang nagkaka-UTI, gustong-gusto talaga ng maalat. At ayan, i-mix lang natin. At eto na nga, magbabalot na tayo. Papakita na sa inyo kung paano. Lagyan lang natin ng marami. Ito nga pala yung minix natin kanina. Ilalagay lang dito sa gabi. Ginupit-gupit nga pala yung gabi na maliliit lang at ibabalot natin yan sa 2 dahon ng gabi. Kailangan hindi siya butas para hindi tumulo ang sabaw. Damihan lang natin ang paglalagay ng sahog sa loob ng gabi. Kung makikita nyo naman, ayan, ingat na ingat tayo dyan sa paglalagay. Kailangan lang natin damihan yan. Yan, sige, dagdagan mo pa. Dagdagan mo pa. Sige, dagdagan mo pa. Kulang pa yan. Ay, hindi na. Balutin na natin, ganyan po ang pagbabalot with slow motion pa. Ayan. Tutupiin lang natin siya at yun nga, itatali na natin. Ang gagamitin nating pangtali is yung tanglad para matibay. Di lang pala tanglad ang pwedeng magpapasarap. Pwede rin pala ito gamitin pangtali kasi nga matibay ito.
Ayan, habang nabalot na nga natin, ay pakita ko na kung ilan na ang nabalot ng aking mudra. Ayan, kung makikita nyo. Ayan na po siya. At ito pa nga, nagbalot pa, may pahabol pa si mother. Hindi talaga siya nagpapatalo. Kailangan nga lang natin damihan kasi nga madami tayo ang kakain. Ayan, tapos na yun. Ganyan nga pala yan. Ilalagay natin sa ating binabalot yung dahon na ginupit natin. At ayan, lagyan lang ulit natin. Paulit-ulit lang po yung steps. Kung ano po yung ginawa natin nung una, ganun din po yung huli. Ayan, wag po kayo magsawang sumuporta sa amin at magsawang manood sa aming mga Facebook page, sa aming mga videos na ina-upload. Para updated din kayo sa iba pang videos, i-follow nyo na ang aming Facebook page and like and share and comment. Para po sa mga sumusuporta, maraming salamat po sa inyo. Dahil kung wala kayo, ay wala po rin po kaming kikitain. Kaya maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan na nga, nagbabalik na tayo. Umpisahan na natin. Ayan na po yung pagbabalot. Ang dami kasing kada nangangalay ng aking munganga. So, ayan, antayin na laang natin. Umuulan na talaga. Bagay na bagay din to sa tag-ulan, yung ulam na to. At ayan na nga, malapit na tayo matapos. Ayan, sobrang kalat na dyan. And yan, ilagay na natin. Palibasa marami po kasi kaming ginawa dyan. Kaya sobrang kalat. Pero niligpit naman po pagkatapos. Ayan, napapagod na yung aking bunganga. Ayan, sige, ilagay mo lang. Matatapos na rin tayo. Konti na lang, guys. Yan, lagyan pa natin ng marami. At ganun nga din ulit ang step. Ilang beses ko ba sinabi, ganun pa rin. Hindi yun magbabago, guys. Balutin lang ulit natin siya. At dun nga pala kami magluluto sa kahoy. Kasi alam nyo, mas masarap talaga pag sa kahoy ka nagluluto. Tipid ka na sa gas. At masarap pa pag dun ka nagluto, lalo na pag tag-ulan. At sa probinsya nga mahilig talaga nga sa kahoy tayo nagluluto. Lahat naman siguro, 'di ba? Pero yung iba naman, syempre, sa gas sila kasi mahirap din naman magpaapoy. At ayan, ang dami nating kuda. Matatapos na tayo 10 hours later. 10 hours later. Ang tagal. Pagod na ako. At ayan, kung makikita nyo, ulit-ulit lang. Huwag kayong magsawa. Dagdagan lang ng dagdagan. Hanggang sa maubos nga ito. At for the last na natin, is papakita na sa inyo kapag niluto na nga ito. At ayan na nga yung mga nabalot natin. Antayin na lang natin ito. At ito po yung pinakuluan nating gata. Ayan, pag kumulo, tapos ayan na nga yung gata, yung kumukulo natin kaninang gata, timplado na yan, nilagyan nga pala ng paminta at asin. At ilagay na nga natin yung mga binalot natin. At pag nalagay na nga, malapit na rin itong maluto. At ayan po, sa kahoy tayo nagluluto. Pag kumulo na nga ito, pakuluin po natin ng maigi para maluto ang ating ulam. Kailangan po pala lutong-luto siya kasi ganun nga talaga, katulad nga ng iba. And yan na nga yung final recipe. Sobrang sarap niya, guys. Kaya kung ako sa inyo, tikman nyo na. Amoy pa lang, ulam na. Ayun, kung makikita nyo, sarap. Tara, kain tayo, guys. Sobrang sarap niya. Oh.